say some vows and spread their wings and settle down just what they need, living on love. She don't care about what's in style, she just likes the way he smiles. It takes more than marble and tile, living on love. Living on love, buying on time. Without somebody, nothing ain't worth a dime. Just like an old-fashioned storybook rhyme, living on love. Good morning guys, we're going to Swal. Supposed to be yung plano natin is 5 AM aalis, pero pagod ang lahat kaya late na nagising. Mag 4 wheels tayo ngayon kasi medyo makulimlim, mahirap baka maabutan tayo ng ulan. Good morning ganda, saan ka pupunta? In our favorite place. A place where? Alis na kami papuntang Anda. Time check, it's 10:16 AM. Let's go! Yan, may isa tayong kasamang nakamotor. Gamit nila yung NMAX. Medyo malayo pa yung biyahe kaya tulog muna tayo guys. Pagas muna tayo guys. Magkano yung 61 unleaded. Matawalin tatak to beribat. Sa inyo to. Full tank muna tayo para diretso na. Medyo mahal na kasi doon sa bandang norte. Guys, kanina pa sumusunod sa amin yung dalawang yan, mukhang hold upper. Alam nyo na kung may nangyari sa amin, yan yung hanapin nyo. Bili tayo ng talaba. Ayan kay nanay. Ayan na naman, tatawal na naman. Ayan, namimili sila ng talaba. Free taste. Bili tayo ng talaba. Magkano isang limon? Ha? Magkano isang limon? 150. Natikman mo na? Si Kuya David. More. Talaba. Yan o. May malaki, may maliit. Dito ate. Guys, ito pala yung mga sumusunod sa amin. Kakilala pala namin, nakala namin mga hold upper. Nandiyan na, wala kami kasama ngayon mag-rent eh. Wow. Talaba. Hilaw. Hindi mo naman sinubo lahat. Anong lasa? Tawid kami. Usod ka. Bili tayo ng prutas para healthy. Wala tayong ay gusto ko ng mangosteen. You know, mangga. Yeah, hindi ako. Yun yung melon masarap din.
Mang Kepweng. Na yan. At binibigyan pa, masarap yun mga po pala. Meron akong kwento. Tatlong may tatlong lalaki. Oh, Nagpapayabangan sila. tapos. Pumili sila ng tag-iisang Ano? tag-iisang prutas. Nang makapili na sila, sabi nung isa, ang gagawin nyo sa prutas, isusugsog nyo sa puwet nyo. Wala pa tayo sa kalahati kaya let's continue. So time check ulit, it's 11:35 AM and siguro doon na tayo magla-lunch pagdating kasi may dadaanan pa tayong spring. Ito yung Subor na matatagpuan din lang sa may poblasyon sa Anda. Tingnan natin guys, check natin mamaya. Ang original plan guys ay magmomotor kami. Bali, 4 na motor. Yun nga lang may dumating na blessing. Sabi ko nga kanina, si Ate Jem na wife ni Kuya Carlo ay buntis. Kaya di siya pwede matagtag and yun, nagarigila kami ng 4 wheels para safe yung baby and mas comfortable yung rides namin papunta sa Anda. So nakarating na tayo dito sa Alaminos guys. May isang bayan pa bago Anda. So let's go. Gutom na rin kami. Straight ahead, makakarating tayo ng Anda guys. Stop over muna kami siguro kasi gutom na rin and kailangan din magpahinga ng kasama naming driver, si Kuya David. Ayun, may nakita kaming 7-Eleven. So ito nga yung favorite spot namin pag nag-stop over kami, yung 7-Eleven. Dito kami nagme-merienda pag gutom na at malayo pa yung destination namin. Pagod na rin yung dalawang nakamotor. Buti na lang hindi umulan at maganda yung panahon. Mas magandang bumiyahe pag ganito. So papahinga muna kami and merienda saglit, then tuloy ulit sa biyahe. Sa bagay, isang bayan na lang naman and makakarating na kami ng Anda. Kaway-kaway! So pahinga muna. At yun na, nagpatuloy na kami sa aming biyahe. Sabi nila, ang Bani ay ang isang bayan ng pangunahing produkto ay pakwan. Kaya matatamis ang pakwan siguro. So maghanap muna kami ng store na pwede naming bilhan para may mabaon kami sa Anda. May nakita kaming store. Ito. Siguro matamis to and mura. Dito na kami bibili para next spot na namin ay ang Subor. Let's go! Go girls, gamitan nyo yan ng malupit nyong pagtawal. Kaya nyo yan. Kayo na bahala dyan ha. Si ate oh, sipag. Kaya hindi kami nakakarating agad sa pupuntahan namin kasi halos lahat ng mabibili ng pagkain is stop over. Ayun, pakwan. Dale. Ayan na, paahon na tayo guys. Medyo grabe yung mga curve ng daan dito, kaya pag dadaan kayo dito, konting ingat. And may mga roadworks kaya mas maigi dahan-dahan pag dadaan tayo dito guys. Ayan, papalapit na tayo ng papalapit guys. Konting push na lang, makakarating na tayo sa bayan ng Anda. Bali, dadaan muna kami sa bayan ng Anda para mamili ng mga ibang kailangan namin kasi kulang pa yung mga na-i-prepare namin. So ayan, after ng sharp curve na ito,
may makikita tayong signage papasok ng Anda. Maluwang naman yung daan guys, kaya hindi mo siya malalampasan and kitang kita. Ayan, siguro subukan natin magpalipad ng drone dito. May maganda kasing tulay dito na luma and maganda yung view. Para matry naman natin yung bagong biling drone natin. If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better? If I wrote you a poem, if I posted a letter? Is it maybe because I never knew quite where I was, and suddenly you told me, baby, you're lost, but I am too. Whatever the cost, we'll make it through. Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? Nakarating na pala tayo dito sa public market ng Anda guys. Bili muna tayo ng lutong rice kasi gutom na kami, and ulam, bili na din ng ulam. And yung mga iba pang kailangan na food. Tapos punta na kami ng Subor. Bumili pala kami ng tusino pandagdag dun sa mga na-prepare naming ulam pang breakfast tomorrow morning. Time check, it's 2 PM na pala and wala na kaming oras magluto ng rice pagdating namin dun sa Subor, kaya pumunta muna kami dito sa public market, dito sa second floor, kasi dito daw matatagpuan yung mga karinderya. Bili na lang kami ng lutong rice para pagdating doon kakain na lang. Oops, dito na tayo. Lumagpas tayo guys. Balik na lang tayo. From public market siguro mga 10 minutes yung biyahe papunta dito. Di bali malapit lang naman siya guys. And sementado. May part lang na bako-bako. Ito, papasok na kami. Eto guys, welcome to Sitio Subor. Talagang pang karaanan yung mga yung pangalan. Yung mga madalas gamitin sa horror movies. Yung daan dito guys, medyo customize yung daan, pero mas maliliit yung bato and maiksi lang siya, di gaya sa customize na almost 2 hours yung biyahe. Dito siguro mga 5 minutes. Grabe guys, wrong turn yung yung daan. Feeling mo may mga harang sa'yo anytime. Sabi nung pinagtanungan namin kanina, doon na yun mismo sa may plaza, which is yung may stage and may basketball court. Doon na rin siguro pwede mag-parking kasi walking distance na lang naman yung Subor. Ito na ata yun guys. Medyo natatanaw ko na yung basketball court at saka yung stage. Siguro magtitikin na lang muna tayo ng parking space dito. Then pasok na tayo doon. Doon na, sa malapit. Park muna. Ito yung sinasabi nilang Subor. Ay, may tao. May tao. So ayan, pagpasok mo pa lang dito ay bubugad na sa iyo ang napakalaking balete at ang napakalinaw na spring. Iba.
iba yung pakiramdam pagdating mo dito guys. May halong excitement at kaba. Dahil feeling mo anytime may lilitaw na diwata. Nakakamangha guys, napakaganda niya. Pero at the same time, nakakilabot. So, habang nandito kami guys ay nasabi ni Ate Jam na medyo hindi siya comfortable sa place at natatakot siya. Kaya napagdesisyonan namin na sa Tondo Beach na lang kumain. Kaya nagpalipad na lang ako ng drone at kumuha ng mga videos para di naman sayang yung pagpunta namin dito. Walk with me. Let's leave the past behind. Walk with me. There's something else we need to find. Say you'll go, don't make me wait. There's no need to hesitate. Let's make footprints in the sand. Let's make miracles. Come hold my hand. Let's find something new. Me and you. Sige, ito yan. Isa din na. Blue is the sky, like the color of your eyes. Blue is your heart. It's been like that from the start. Say you'll stay till the morning light. I'll help you through the fight. Let's make footprints in the sand. Let's make miracles. Come hold my hand. Let's find something new. Me and you. Finally, nakarating na din tayo guys. Welcome to Villa Sicilia. Dito pala kami madalas magstay tuwing pupunta kami dito sa Tondo Beach kasi napaka-spacious and napakamura pa and napakabait ng mga owner. Kaya visit nyo na sila guys pag pupunta kayo dito sa Anda. So ito nga pala yung Villa Sicilia guys. May iba't ibang accommodation room sila. May air condition, may fan, iba-ibang sizes na swak sa inyong family, friends, or kung ilan man kayo, kung pwede naman couple. Bali may mga cottages din sila. Pag mag-avail ka ng room, may kasama na yun na cottages. Sa ngayon, kami lang yung guest kasi weekdays and may mga pasok. Kaya yun, buti na lang solo namin. Habang nagpapahinga kami ay prepare na ng mga kasama naming girls yung mga food na binili namin para makakain na rin kami kasi it's almost 3 PM na ata. So let's go guys, kain na tayo. I am who I'm meant to be. Over and out again. My future needed clarity, so I could see. Pagkatapos namin kumain ay sinet up namin ang mga dala naming upuan sa tapat ng aming cottage habang nagpapababa ng kinain. Dahil maya maya ay magsiswimming na kami.
like the world is on our side. Nothing can bring me down tonight. And ooh, baby, when we're together, you and I, your touch sends chills down my spine. Alright, I got a brand new love you. Take me away, girl, to a new level. It's 7 on earth, on earth. I found an angel. Found an angel. Ooh, baby, people would travel far and wide just to see how your halo shines so bright. Ooh, baby, did you fall from paradise? Wherever we go, I'm on cloud 9, so high. Yeah. I got a brand new love you. Take me away, girl, to a new level. It's 7 on earth, on earth. I found an angel. I found my angel. Come on. I found my angel. Found my angel. I got a brand new love you. Take me away, girl, to a new level. It's 7 on earth. On earth. I found an angel. I found my angel. Come on, oh, I found my angel. I found an angel. Oh. Ayan guys, mag-prepare muna kami ng food para sa dinner. Mag-iihaw kami ng karne at ng talaba. So ito nga pala yung free cottage na kasama dun sa accommodation room na kinuha namin. Meron siyang table, meron din siyang tubig na pwedeng paghugasan, and pwede ka ring mag-rent ng kitchen utensils for only 300 pesos. Only luto na yan guys. Ayan, kaway-kaway sa cookeries natin ngayon si Joanna. Yan nga pala yung isa sa solid nating pinsan, si Kuya Jason. Single po yan. And mabait pa yan. Sila pala yung nakatoka ngayon sa pagluluto ng ulam natin. Pag-iihaw ng na marinate na karne at yung binili nating talaba kanina. Ako naman yung isa. Chill mood muna tayo guys. Uminom sila ng ng isang beer. Kami naman pineapple juice kasi medyo matataba at makolesterol yung mga kinain namin kanina. Marami na kami napuntang beach dito sa Pangasinan. Pero itong Anda, itong Tondol Beach, ito yung isa sa binabalik-balikan namin dahil napaka puti ng buhangin and malamig yung tubig sa dagat.
And mura kasi yung mga accommodation dito guys. Pag gusto nyong pumasyal dito and gusto nyo yung mas safe and relax kayo, try nyo dito sa Villa Sicilia. May mga dala kaming tent kasi dati tuwing gumagala kami gaya nito, sa tent lang kami natutulog. Pero iba din kasi yung safety ng mga kasama naming babae pag nag-avail kami ng room na at least safe and comfortable sila pag matutulog. Iba kasi talaga yung yung vibe sa tabing dagat. Talagang marerelax ka after the hard work and yung mga trabaho na ginagawa mo. Deserve natin mag-relax paminsan-minsan, 'di ba guys? Kaya minsan pag may time kami at di busy, nakapag-set kami ng gala gaya nito. And pupunta kami sa mga beach or bundok, ilog, ganun, para makapag-relax and para makalayo naman sa stressful daily routine namin. Parang mini celebration na rin to guys, kasi nga na-found out namin na buntis na nga si Ate Jem. And yun, siguro tagal-tagal ulit na di sila makakasama sa rides kasi nga medyo prone pa sa pag trimester. Kaya sulitin muna namin to. And bukas part 2 sa Bulinaw Falls. Punta tayo ng Bulinaw Falls and diretso tayo ng Patar White Sand. And daanan na din natin yung Bulinaw Lighthouse. Pero sa part 2 video na yan guys, kaya abangan nyo. Good morning guys. Maaga pala tayong nagising ngayon para mapanood tong sunrise dito sa Anda, Pangasinan. Bale, tulog pa yung mga kasama natin and ako pa lang yung nagigising sa kanila. Pagod siguro sila, tas nakainom din. Tingnan nyo guys, napaka peaceful. Grabe guys, napaka solid talaga panoorin ng sunrise sa tabi ng dagat. Sobrang nakaka-relax and nakakawala talaga ng pagod. Minsan napapaisip ako at nangangarap na, what if magkaroon ako ng bahay sa tabi ng dagat? Ang solid siguro ng gising mo every morning. Ganito yung bubungad sa'yo. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. All your life you've tried to be a good man inside. Did everything that you thought you should. Didn't seem to do you any good. I know you've tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair.